What's up mga kabahagi, mga idol? Araw na to, karoon tayo ng libreng gupit. Continue. Wow! Gusto magpagupit, igupitan natin. Siyempre, hindi mo niya pagaling sa mag-shoot. Okay? Video. Sana ay support tayo sa na ginagawa. Ang mamahagi tayo. Thank you. Welcome to my guys. Dito kayo magpagupit. Magaling dito at lahat ng gusto nyo nagagawa niya kahit anong ma-design ng gupit. Siyempre, huwag libutan mo ka mag-subscribe. Okay. Huwag nyo kalimutan mag-like nyo ang page saka mag-subscribe na rin kayo. Mas maganda na dito. Ano pota? Bicol sana. Ano lang? Bili mo ako ng Bicol. Iyo. Ano lang? Sulati sana. Nga dati. Ding padel dila. Dali. Bicol sana gan. Ano? What's the one? Ano lamang? Hello, Ligaspi. Hello, Bicolano. Shout out sa Indo, Gabus. Siyempre, shout out sa taga-Tagig, Signal Village. Yung nakakilala sa akin, shout out sa inyo lahat dyan. Ang mga customer ko lahat sa shop. Yan sa Tagig. Bali po, gumamit tayo mga idol ng number 2 guide. What's the one? Oh, yeah, what's the one? Mga gupit marines. Ngayon ba? Ligaw. Ngali ko ba kani man sa Darganaw? May mga barang man ano? Barang ligaw, basang. Yan. Sa ginubatan, barang. Oh, dapat mo man. Dapat sa ligaw. Shoutout mo sa mga taga-ligaw. Dito ako ngayon sa Bangkerwa, nagpapaw-paw. Arayo. Ayaw din naman ganyan. Dahil sa mga barkada. Shoutout po sa mga taga-Sipokot, mga Sipokot. pinsan ko dyan. Ang guide niya. Okay. Yan. Ini tabi penduan tapi yung model ko sa vlog. Namanya video pa ikot ko ang discussion ko ng title. Kung sa Bicol, para libot ka na, buo na, bago sa iinitan. Birwan, aning mawara-wara so sa iyang kanto. Ano daw kung tama ini? Pauso rin. Kanta ko ini kay Dreamer, aning manipis. Aning ang pag-aahita, wala siyang mga iling na kanto. Burado siya. Tapos ang ahit kay tabi, digdi na mga barkada. Ayan. Walig din namin yung umisipit namin tingin. Ahiton pa.
Marinig yun. Gamitin ta sa ibabaw kinambir to. Utron tayo ni. Yun na. Basag ba na ni? Mailing ta ang tara. Pamitan pati pit brush na tig apod. Tabangan ta sa dirita. Tamangan ta ang kapwa sa Bicolano. Tarabangan na kita sa iyo ni oras ng panahon ni kita tarabangan. Abang tamang to. Ito paahitan. Ano tabi sar tabi ni sa libreng upaw sa alaw pong ini ali kang karayang buot kang yung kabahagi kanin ang sa tuyang YouTube. Ito sana. Kagayon, puwerte. Salamat, marami tabi. Salamat na sa pagdigdi. Sabi hindi na ka magpaw-paw. Gwapo ka na, libre pa. Hindi siya sa pangkirwan. Tamapaw-paw siya na. Nagdigdi sa ito para mapaupaw siya. Namasay kita rin sa piso. Sa mga barkada. Kaya nagabos ito. Sisinta balik ka. Shout out sa Tagaligaspi. Tinago. Tinago. Shout out sa taga Tinago. Tinago na di Mahana City. Anong pera? So, dati man. Dati. Total sana.
ning open ni barber sa na ako. Iyo. Barber sa na ini ata. Dahil namang ibang naisipan. So dati sa nada. Balik gamitan tayo ni kay number 2 na live. Nganing sigurado. Ito na kayo na-vlog mo na gano'n. Magtanong si inyo. Saro sa iyo mo? Yun ito. Mga masitas. Kuya na asikaso. Mamro video ka. Inagi mo na ito. Talagang pagkao. Doon sa pagpuon. Gawin mo kang account. Pag-i mo kang channel sa'yo. Gmail ko ng bago. Nag-ibag bagong Gmail. Nagigibuan na. Kung nag-ibag kang Gmail, may YouTube ka na kaya. Upload mo na. Baba tayo yung adjuster. May zero tapos dito sa baba. Shout out sa mga taga-Legazpi, mga barbershop dyan. Malay man yung vlog na niyo. Dahil man magmingawan, mag-subscribe ka mo. Ako shout out man sa binakalang ko kayo ng balaban na niyo sa Elite Barber Supply. Kaya mga yun na balaban. Gamitan pa ko kay overcome. Baba. Ano yan, kita magamit ni gunting. Kung hindi siya sa cellphone ko, picture ko na yun. Madali pa na magamit kay clipper para pang-ibabaw din sa gunting. So, natapos na sa upaw tangon yan. Free haircut. Alam na niyo. Thank you. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you. Masaya mo kayo. Ciao. Thank you. Yeah. Salamat. Right. Thank you.